Sino ba ang isang leader na matino kung wala namang puso? Ito po yung yan namin. Magandang umaga, madlang people! Gusto nyo ba bang mabuhay? Pwes, makinig kayo sa amin kasi pag di kayo nakinig may sasabog na bomba. Charot lang! Team Puso! Team Puso! Oh yes! Sige pa! Sige pa! Oh yes! Sige pa! Sige pa! Team Puso! Oh yes! Sige pa! Sige pa! Oh yes! Sige pa! Sige pa! Team Puso! Chuchuru! Churu! Team Puso! Chuchuru! Churu! Team Puso! Chuchuru! Churu! May tatlong puso kayong makikita. Matatag, malakas na mga puso. Ngunit ang isa ay handang mag-ingkod. Siya ang leader na nagsabi ng serve, serve. Serve, serve, serve. Serve, serve, serve. Siya ang leader na nagsabi ng serve, serve. May moto po kami. Wako, we are